Yun mga boss, nasa Santo Tomas kami, Santo Tomas, Batangas. Approaching pa lang pala. Nakalampas lang namin ng Turbina. So mga boss, ito na yung boundary, yung landmark dito na ano. Hindi pa. Kala ko yun yung footballs pala. Sikip. Tayo, nawala si Primo Mike. No. Ingat-ingat tayo, maraming tumatawid na sasakyan. Wow. Dito pa lang medyo umilis yung ano namin. Takbo. Yung maluwag na yung ano, kalsada. Ito na yun. Right ko po. Ito na mga boss, yung landmark na sinasabi ko. Ayan, no. Maligayang pagdating sa lalawigan ng Magiting, Batangas. Sige, tawid dati. Yun, no. Intersection. Dadaan tayo. Aray ko. Tricycle, tricycle. Huminto ka pa talaga dyan. Inubutan tayo ng red light. Lusot si Primo Mike. Huminto kasi yung tricycle sa gitna kaya napabagal yung takbo natin. Naku po, ang dilim dun sa silangan. Ulan na naman. Uy, ano yun? Pwede pala yun. Ay, naku po. Uy, si tatay, tumawid. No, kasi Dumbliner. Villa Francia.
Santo Tomas na tayo, mga busing. You know, uwi na ng Bicol. Yes, yes, yo. Tayo, primo. Asa na kayo yung aming mga kasamaan dito? Labalson chapter. Yun, green light. Hmm. Kanan pala si Idol. Hindi na naman tayo nakalusot. Saan kaya? Saan pala, primo? Ayun. Dito tayo sa kanan. Kanan, kanan. Ano na? Ha? Ano sabihin nyo na kita? Sa na inutan? Oo, ano na naman na. Puro, duman na lang sabihin nyo. Hmm. Oo. Tayo mga busing, gumamit tayo ng Google Maps kasi ano, para maano natin yung venue. Lapit dito yung lugar nila, Padi. Padi, shout out sa iyo, Padi. Padi pa rin mo, Frederick, Doktor. Nasa ano na siya ngayon? Ibang bansa. Siguro, namimiss na mag ride. Ayun na ako dun sa Paliwa, pupunta sa Pali. Pali mo, Frederick. Shout out, shout out. Lapit na tayo, mga busing. 3.5 kilometers. Dun sa venue ng ano, sa ating attenda natin. Ganda din kalsada dito, maluwag. Kaso, minsan may ano, biglang tumatawid.
Aray ko po. Ang binaybay lang namin ganito. Dito sa pali. Wala naman kami na doon. Right, pali. Yung kagandahan pag nakabase, madaling makita talaga. Ito na.